Hello guys! Welcome back sa channel ko. So bago natin i-start ang tutorial natin ngayong araw na to, ay gusto ko munang mag-thank you sa lahat na nag-subscribe sa channel ko, lahat na nag-like and comment. So thank you sa inyo guys. Maraming salamat. And so yan na, mag-start na tayo sa tutorial natin ngayong araw na to. Go na guys! Ngayong araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano tayo magre-retrieve ng deleted conversation sa Messenger or sa ating Facebook. Guys, makatutulong to sa inyo para halimbawa may gusto kayong basahin or balikan na na-delete na conversation. So, pwedeng nyong gawin dito sa tutorial natin ngayong araw na to. Or kung may gusto kayong basahin na nabura nyo or importante ba yan. So, ito, matutulungan kayo ng tutorial na to. So, simulan na natin. Ako sa inyo kung paano. Halimbawa, nabura ko tong conversation namin ni Shahid Iqbal tsaka neto ni si Reed Abden. So, papakita ko sa inyo kung paano ko ibabalik ulit yan kahit nabura ko na siya. So, burahin natin guys. Delete conversation. So, yan. Sapato. So, yan guys, na-delete na natin yung conversation nung dalawang yon. So, tignan natin kung mababalik natin siya. So, ang una natin gagawin ay tayo sa Chrome guys. Punta tayong Chrome ng ating cellphone. So, Chrome. Tapos, punta tayo sa facebook.com. Ayan, nakikita nyo na. Nasa facebook.com na tayo. And, ilalagin natin yung account na gusto nating ma-retrieve yung nabura nating conversation. So, ako, kunwari, ito yung account na gusto ko. Yung kanina nagbura ko. So, ganun din sa inyo. Tapos, ayan. Pagka nasa home screen na tayo ng Facebook natin, click natin tong 3 lines na yan. Tapos, hanapin natin dyan, guys, yung setting. So, eto, setting. Click lang natin yung setting. Then, scroll down natin siya, guys. Tapos, hanapin nyo tong download information or punta kayo dito sa download your information. So, click natin yan. And then, ayan, nakita nyo dito. Request copy. Ayan. Your information. So, ang gagawin natin, guys, ay click natin tong deselect all. Ito. Kasi hindi naman yan gagawa natin ng backup. So, deselect natin. Tapos, i-click lang natin yung gagawa natin ng backup na account or na retrieve. So, ito yung messenger. Yan lang yung i-click natin. So, click natin messenger. Pag tapos na yan, guys, scroll down lang tayo. Scroll down. Yan. And, ayan, makikita nyo dito, all of my data. So, yan, sige, click lang natin to. Dito sa date range, all of my data. Sa format, HTML lang siya, guys. Yan, HTML, then quality high. Ayan. So, pag okay na yung lahat, guys, create file lang. So, pindutin natin create file. Ayan, guys. Nakikita nyo dyan, pending. So, ibig sabihin yan, guys, ano yan, naglo-loading yan or naglo-loading siya, guys, para maibalik yung mga conversation na nabura. So, skip lang muna natin yan. Hintayin nyo lang siya na mag-downloading or gumawa ng files, ng backup files sa mga naburang conversation. So, gagawin nyo lang, reload nyo lang yung page nyo. Or itong Chrome na to, reload lang natin, guys. Ayan. Tapos, ayan, kapag na-reload yun na, makikita nyo dito sa baba, meron ng available copies. Ito, file na ganyan. Kasi kanina, nakasulat lang dito, diba, pending. Pending lang. So, kapag meron na ito, meron na kayong ida-download na file. So, ang gagawin nyo lang, guys, ay click nyo lang itong download. Download yan. Download kasi nakalagay dyan, guys. So, binura ko lang
tapos da-download ko ulit. So download again. So wait lang guys, lalagay ko lang yung password. So ayan guys, nagda-download na siya. So kapag tapos na yun guys, ganyan yung makikita nyo, open. Ibig sabihin na download nyo na yung file na gusto ninyong makita. So wag nyo yan i-click guys, wag nyo buksan. Ang gagawin natin para mabuksan yan ay pupunta tayo sa ating file manager. So punta tayo file manager. Tapos guys, hanapin natin yung phone storage o kung saan nakalagay yung dinownload yung file na yon, phone storage. Tapos hanapin natin yung download. So ito guys, download, ayan. So click natin yan, and then may makita kayo dito, ayan, pangalan nyo kasi nandyan. Halimbawa Facebook, Rochelle Sumaya, ang pangalan ko, that's it. So ayan, makita nyo, i-click nyo yan guys, click. Ayan yung binack-up natin dun sa Facebook natin na gusto nating ma-retrieve. So ang gagawin nyo guys ay click nyo tong start to decompress. So pindot nyan. Yan, pag okay na yun guys, makikita nyo na tong folder na to. Ibig sabihin na decompress na, pwede nyo na siyang buksan. So click, then makikita nyo dyan yung messages. So click natin yung messages, and makikita nyo dyan yung inbox. So click natin yung inbox. Tapos ayan guys, yung mga nandyan, yung mga pangalan ng mga chinat mo or nag-chat sa'yo, ayan yung bawat isang folder nila. Yan, mga folder nila yan guys. Ito na nga guys, nasa folder na tayo ng mga conversation na mga nabura. So ayan, di ba yung mga names nila? So kayo na bahala kung sinong names yung hahanapin ninyo or gusto ninyong basahin yung deleted conversation. So ito for example, click ako dito ng isa. So ayan, ito nag-chat siya, pero yung chat niya is emoji lang siguro yan. So di mo ni-replyan kasi wala naman. So back natin, hanap pa tayo ng iba. For example lang, so ito, so ayan, ito yung naging conversation namin. Ayan, so etong conversation na to is binura ko na sa messenger. So ayan, makikita nyo ulit siya guys kapag binack nyo siya gamit nga yung tutorial na ginawa natin. So ayan pa, ang dami niya guys, itong mga to. Yung iba dyan, yan, nag-hi, tas di mo ni-replyan. So kayo na bahala guys kung kaninong conversation yung gusto ninyong hahanapin. Gagawin nyo lang is hanapin nyo yung name nyo dyan. Yan, hanapin nyo, halimbawa name ng nyo is Juan. Halimbawa si Juan, hanapin nyo yung pangalan ni Juan dyan, halimbawa yan, tas click nyo yung messages. So yan, makikita nyo na yung mga dati ninyong conversation. So yun lang guys para sa tutorial natin ngayong araw na to. Thank you sa panonood, and sana may natutunan kayo guys. So see you ulit sa susunod nating video. Salamat!